smash. Yan, RS 125. Long price. XRM, RS, yan magkakasama. So, at least nakita nyo guys yung mga ano dito, mga motor. Anong gusto nyo? Ang dami kasi. Hawain natin. Yun. Ito may ano, Click 150. Okay pa, wala pa masyadong galaw. Ito lang pala, ito lang issue nya na ano lang. Ayos pa, stock pa yung mga gulong, kapal pa. Maayos pa sana, kaya lang may basag yung ano, kilay nya, headlight ka, buo kasi yan. Yan, kapal pa rin ang gulong sana. Kaya kung bibili nyo dito as is, kayo magpapagawa. Basta umaandar na maayos naman. Ito may usol. Ito may usol, maganda pa. Hilera pa lang may usul to. Dami. Tingin tayo na maganda-ganda. 16,000. Ito ilan ba tinakon to? 5,000 lang para to. 5,000 lang tinakbo. 5,886 na ano lang siya. Ay, tama yung ano niya. Damit, napakarami guys. So tayo ikot tayo. Click. Dito guys, ano, Click 150. Monthly nya hindi ko lang sigurado kung updated to. 6,5,421. So, badya yung sa dulo.
TMX. Napakarami. Dami rin tumitingin dito guys. Kumukuha. May bili din ng ano. So, ito yung mais na wave 110. Wave R 110. Bali ang monthly niya is ano, 3,394. Less mo yung rebate na ano, 2 plus lang. Maayos na maayos pa. Okay, so maayos na maayos pa. Makikinis pa. Pero ito guys na yung mga mas napakaganda ng performance nito. Yan guys, ito Honda Click GTR Supra. Yan. Ito guys, 250cc CPI. Repo rin to guys. Kung may korsonada, naka-motor na siya. Pag korsonada niya, pwede nyo rin tanong dito kung magkano yung magiging monthly. So guys, makinis na makinis. Bagong bago. Six ang tinakbo on the beat. So ito guys yung ano, yung katabing warehouse yung sa kabila. Dami pa rin. Talagang namamangha ako sa mga motor guys. Wala akong masabi, napakarami. Namamangha ako. Ito guys, oh, dami. Grabing alikabok. Oh, yung mga pang service lang na motor, pwede na to. Lalo itong Honda Beat, napakatipid sa gasolina. Ayan, kahit saan ka tumingin motor. Pwede mo dito guys testingin yung motor kung maandar. Pwede mo i-road test. Pag bibili ka, may napili ka na dito, pwede mo i-request sa nila na ma-road test kung yun ang korsonada mong kunin, para ma-assess mo din kung ayos pang andar. Ayan. Maayos pa. Ayan si sir, nagtitesting ng unit. Click 150. Ayan, pipiliin mo lang talaga. Ilan na tinakbo sir? Ah, wala na. Oh, panel yan. Panel. Pag nag-init yan, babalik.
Maayos pa. Marumi lang talaga. Ito guys, so may version 1 na click. Sir, itong version 1, magkano kaya to? Version 1? Oo. Ewan ko lang sir. Version 1 yan eh. Oo nga eh. Ayos pa guys, makinis pa. Walang galos pa yung tagiliran. Ito lang, ilaw lang pa ang ano niya, issue niya. Ilaw lang. Sa ilalim, okay pa naman. Ay, may konting ano lang siya. Andi? Konti lang pala, yes niya. Yun. Ito guys, XRM. So lahat na guys ng ano, yung gusto niya dito, lalo yung mga taga Bulacan na hindi pa alam dito, puntahan nyo lang dito sa warehouse. Ito yung address niya. Mamaya ilalagay ko sa ano, sa huling bahagi ng video natin. Ang address niya 355 Sitio Bukid, Manggahan, Santa Maria, Bulacan. Waste nyo lang po yung ano, Manggahan Elementary School. Yun kasi kanina may kasama pa akong ligaw-ligaw, mali yun napuntahan ko. Layo. So yun guys, hindi na natin to isa-isa kasi kakahilo. So nga pala guys, shout out kay Spotty TV saka kay Nini Palmares ng Las Vegas. Salamat sa suporta. Salamat. So yun nga guys, salamat, maraming salamat. Nakita na natin yung dalawang warehouse dito. Ito guys is same lang doon sa kabila, parehas lang yung kadami yung laman na mga motor. So hanggang dito na lang muna guys. Salamat pala sa management ng ano, Coupand, Country Fund dito sa ano, sa warehouse. Salamat pala kay Sir Jonathan Dantes, manager ng Country Fund dito sa warehouse na to. Sa mga staff, mababait sila dito. So pag pupunta kayo dito guys, marami namang nag-a-assist dito ng ano, na pwede mag-assist sa inyo. Anahin nyo lang, tanong-tanong lang kayo dito. Kaya ayan, yun sa nag-assist sa akin dito, si Sir. So yun lang guys, maraming salamat. So hanggang dito na lang. Ito lang guys, puro warehouse yung nasa paligid niya. Ito yung ginagawa pa itong warehouse. So salamat sa management.